Hello and welcome back na naman dito sa ating channel guys, Pinoy Tech Spot, kung saan nagtuturo tayo about mobile applications, helpful tutorials, technology, crypto, investing and self-improvement. And guys, meron akong i-inform sa inyo dahil meron tayong pinakaunang episode na kung paano tayo mag-earn ng money online. So i-check nyo yung ating channel, Pinoy Tech Spot, and makikita nyo dito guys yung isang video kung saan itunuro ko sa inyo kung paano kayo makakapag-earn ng inyong first money online. And guys, take note, euro pa yung kikitain nyo dito guys. So dito is inintroduce ko yung website, and then step by step ko kayong tinuruan regarding kung paano kayo makapag-register and ano yung mga types ng trabaho na pwede nyong pasukin dito. And guys, yung trabaho na gagawin nyo dito is napakadali lang, and then kikita na kayo ng amount in euro. Kapag na-compile yun or nag-pile up yung mga trabahong ginawa nyo is malaki rin yung kikitain nyo guys. So malaki yung earning potential ng website ito, and kaya naman guys pinopromote ko to sa inyo dahil gusto ko rin kayong kumita ng sarili nyong pera online. So guys, proceed na tayo dun sa ating topic, and ang topic natin for today ngayon guys is regarding dun sa ating SSS sickness benefit guys. Meron tayong video dito kung saan is shinare ko sa inyo kung magkano yung natanggap ko na EC claim. So dito guys is maraming nagtatanong kung separate nga ba or magka-merge yung EC at saka SS claim. Magkaibang bagay kasi yun guys, yung EC at saka SS claim. So separate application siya and separate din yung bayad nung dalawa na yun, magkahiwalay. For today guys, para naman ma-update ko kayo, so bibigyan ko kayo guys ng details kung magkano yung natanggap ko doon sa aking SS claim. So bago tayo magsimula guys, huwag mong kalimutang mag-like and subscribe sa ating channel kung nagustuhan mo yung mga videos natin dito, and kung nabigyan kita ng mga helpful information, so huwag mong kalimutan mag-like and subscribe, and ang pinaka-importante guys is i-hit mo yung notification bell button para lagi kang updated guys sa mga bagong upload natin regarding mga helpful tutorials. So tara na sa ating tutorial. Okay guys, andito na tayo sa ating Google Chrome. So pupunta tayo guys dun sa portal ni SSS para ma-check na natin. So type na lang natin yung keyword na SSS. And then guys, navigate lang tayo dun sa website. Okay, mag-login lang tayo as a member. So guys, andito na tayo sa sickness paternity claim info tab. So i-click lang natin guys yung dulo, yung pinakadulong tab which is ang nakalagay is BPR sickness. So guys, kung makikita nyo, meron tayong dalawang application dito na rejected. So yun nga, kinuwento ko naman sa inyo yung background doon kung ba't na-reject to. And then nag-reapply tayo dahil nga merong mga kulang na papel doon sa binigay nating application kay SSS. So nag-reapply tayo guys, and then awa naman ng Diyos, na-provide natin yung mga kailangan, and na-approve naman guys yung ating application. And then in-update ko kayo doon sa ating last video ng kung magkano yung natanggap ko sa EC claim. And for today guys, i-update ko naman kayo kung magkano yung natanggap ko na SS claim. So click natin yung reference number ng SS claim natin para makita natin. And then guys, ito na yung details ng ating SS claim. So filing date ko nito is September 16, 2022. And then type of claim, SS claim. Yan, and then ito yung employer ko, and then bank details. So naka-indicate na rin dito guys yung bangko ng employer ko, and then nandito sa baba yung computation details kung magkano nga ba yung daily sickness allowance ko, and then yung total monthly salary credit ko. And then nakalagay din dito yung compensable confinement period, meaning ito yung span or yung mga araw na hindi ka pumasok guys. So nandito rin yung total number of days ng kung ilan yung mga araw na babayaran ka ng sickness benefit. So sa akin is umabot ng 22 days guys. And then guys, kung kukumpitin natin yung daily sickness allowance ko versus doon sa compensable number of days, yung mga araw na hindi ko pinasok is 600 times 22 is equals to 13,200 guys. So ito guys yung matatanggap ko or natanggap ko na SS claim 13,200 guys. So basically guys, matagal ko nang natanggap to last September pa, and approved for payment by Tarlac Processing Center. Actually guys, approved na to, and na-credit na ito sa aking bank account. So kung makikita nyo dito guys sa baba, e-disbursement payout details. So ginamit ko yung personal traditional bank ko dito, which is yung BPI din guys. So bank to bank yung naging transaction dito, banko ni employer and banko ko as a employee. So credited na siya guys, last September pa nga. So all in all 13,200 yung ating natanggap. Okay guys, so sa mga nagbabalak mag-apply ng sickness benefit guys, ang payo ko sa inyo is sundin nyo lang guys lahat ng hinihingi ni employer. Fill upan nyo lahat ng mga form na kailangan, i-provide nyo yung mga documents na kailangan, lalo na yung mga valid ID. And then, doon naman sa mga nagkaroon ng COVID-19 guys, is ang pinakakailangan nyan guys is yung quarantine details, kung kailan kayo nagsimula mag-quarantine, and yung number of days guys na na-quarantine kayo. And then kung di ako nagkakamali doon, may quarantine form na ibibigay sa inyo yung local LGU, and then kailangan yung pilapan guys yung mga kailangan doon, yung temperature, yung date, and basta kailangan guys kumpleto yung mga yon, dahil yun yung mga bagay na kulang sa akin guys, kaya na-disapprove yung una kong application. So kumpletuhin nyo lang lahat, and then i-check nyo kay employer kung kompleto na nga ba yung inyong sinubmit. I-confirm nyo lang, kailangan ma-check yan ni employer at ma-check nyo rin para hindi kayo magkaroon ng problema at hindi na kayo matulad sa akin na inabot ako ng almost 1 year bago ko natanggap to guys, kasi last 2021 pa ako nagkasakit, and then natanggap ko yung aking SS sickness benefit ngayong year lang, 2022. So mag 1 year yun guys. September ko pinail yun, and then na natanggap ko rin is September, so 1 year guys. So basically guys, merong nagkaroon kasi ng problema kay SSS. Nagkaroon ng problema yung system nila, and ayun, kaya na nahuli yung ating applications. So guys, yun lang, sana na-update, nabigyan ko kayo ng helpful information ngayon, and huwag niyong kalimutang mag-like and subscribe sa ating channel. And bibigyan ko pa kayo ng mas marami pang tutorial. And yun lang, maraming salamat and ingat kayo lagi guys.